Meron tayong standard sir, sa harap ka. Balik ka lagi po po.
catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. Tapos din, water activities. You found the Day 3 ito, no? Day 3. light that I couldn't Day 3 find. ng team building CIA-Bayanihan. Lagi na po dito sa Puesta del Sol Resort Hotel, Santa Catalina, Bigan, Ilocos Sur. Go, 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 go! Hindi ba sa taas magdagdag? Sa taas dapat magdagdag? One, two, three! Baba, baba, baba! Baba! Oh, one, two, three! Diba? Diba? Oh, ba? Oh, ba? Oh, one, two, three! Oh, diba? Diba? Oh, oh. One, two, three! Baba, baba, ulit! Baba, ulit, baba! Baba, ulit, baba! Baba, baba! Baba! Wala, tiga, tiga! Wala ba? Wala ba? Okay, so 6 points. Ano tayo sa oras kasi marami tayo eh. Kailangan. Tapos na. Ilang minuto? Lahat kayo? Yes. Okay, so ilan kayo lahat, ma'am? Yeah, so that is 10 points then. Ibinisya ba kayo? Dito, dito. Meron. Panalo na naman kasi. 8 points. Okay, so wala na, masyadong mga dami pala yung oras. Kasi mas mababalik kayo. Hindi pa kayo natin yung points. Okay, so meron pa kayo 1 minute and 48 seconds. Meron pa kayo 1 minute and 10 seconds. Kumbay na lang natin. Ay!